Hi sa mga ka-SSS member, welcome back to my YouTube channel at kung first time mo pa lang po sa channel nito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell nang sa gayon ay maging updated ka sa mga bawat upload natin na video tungkol sa may SSS. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-salary loan online sa may SSS. Kaya siguraduhin mo lang na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo yung step by step process. Kaya wag na natin patagalin pa, let's start. Para makapag-start ng pag-file ng salary loan online sa may SSS, punta lang tayo guys sa ating Chrome. Pwede kayo gumamit ng PC or cellphone. Type nyo lang dito sa inyong Chrome ang sss.gov.ph, click yung enter. Ayan, makikita natin kaagad yung I am not a robot, click lang natin yan. Click yung submit. Click natin yung member. At mag-enter tayo dito guys ng ating user ID at password. So kapag wala ka pang online account sa may SSS, i-click mo lang yung link sa may taas para sa tutorial kung paano gumawa. Kapag na-enter mo na yung user ID at password, click mo na po yung I'm not a robot at i-click yung submit. And guys, pagka-enter natin ng user ID at password, may kita na natin dito yung online account natin sa may SSS. Para makapag-salary loan online, punta lang tayo dito guys sa may e-services. Kailangan guys ay makapag-enroll kayo ng inyong disbursement account enrollment module. Kailangan nyo guys maglagay ng inyong bank account dito or kailangan nyo i-enroll sa may SSS. Kasi kapag wala ito, hindi kayo makakapag-loan. So, bali yung active dito, meron akong BPI, merong CIMB at merong GCash. So, may GCash guys, kapag na-enroll nyo na, sa ngayon hindi pa po available yung GCash. Kaya, ang pwede natin gamitin ay CIMB at Bank of the Philippines Island. So kung hindi ka pa nakapag-register ng inyong bangko guys, i-click mo lang po ulit yung link sa itaas para sa tutorial kung paano mag-enroll ng inyong bank online sa may SSS. Kapag na-enroll nyo na guys, ganito na po yung lalabas. Pwede na tayo mag-salary loan. Para makapag-apply ng salary loan, punta na tayo sa may apply for salary loan. Ayan, makikita na natin dito guys yung apply for salary loan, yung mailing address. Nakalagay dito kung ano yung address na na-register ko sa may SSS. Next, mobile number, landline, at email address. So, kung gusto mo natin mag-update ng mailing address, pwede naman po. So, ayan, make sure that the above contact information with SSS is updated. If not, click here. So, kung hindi updated yung mga contact information mo, pwede mo po i-click to para makapag-update. Next, guys, yung loanable amount natin ay 3,500. Pwede tayo mamili dito kung magkano yung gusto nating i-loan. Merong 3K, 2,500, 2,000, 1,500, 1,000, at 500. Since yung hinuhulog ko dito ay minimum lang, ang maloloan ko lang ay 3,500. Next, choose bank. Pumili na tayo ng bank since naka-enroll na tayo. Pwede tayo gumamit ng Bank of the Philippines Islands or CIMB Bank Philippines. Bali gagamitin ko guys ay CIMB Bank Philippines dahil pwede ko po yan i-transfer sa aking GCash. Meron po akong tutorial nun guys kung paano gamitin yung CIMB Bank Philippines at i-transfer natin sa my GCash. And guys, since okay naman na nakapag-register na tayo or nakapag-enroll na tayo ng ating bank, proceed na tayo sa my reminders to our members. Sabi dito, nomination of valid or incorrect account number, closed account, and dormant account will result to unsuccessful crediting of your loan proceeds and shall be subject for cancellation of approved loan. Hence, a resubmission of a new loan application will be required. So, ayan guys, kailangan sa paglagay ng inyong bank account or kapag mag-choose na kayo ng bank nyo, double check nyo guys kung tama ang inyong account number. Or kailangan yung bank account ninyo ay hindi dormant. Ibig sabihin, hindi nakasarado or kailangan active pa ang inyong bangko para yung pag-approve ng loan ng SSS ay mapupunta kaagad sa inyong bank. Kapag mali yung account number ninyo or di kaya dormant na yung account ninyo sa bangko, ibig sabihin, hindi ma-process at sayang lang yung loan nyo kasi mababalik yun or madi-disapprove sa SSS. Next, disbursement through check is no longer available. Please supply your preferred bank account through the link below. Kaya guys, dati merong check si SSS na option,
Pero ngayon wala na. Kailangan talaga natin mag-enroll ng ating bank account online dito. Next, i-click lang natin yung I agree to the terms and condition para makapag-proceed. Ayan, basahin nyo lang yan guys, yung terms and condition ng SSS. Pwede rin natin to guys i-print, Control P lang, at i-save as PDF. Pag nabasa nyo na yun guys, click na natin yung proceed. Pero double check nyo muna guys yung ginamit ninyong account number sa pag-enroll sa inyong bangko. Kapag okay na at na-double check nyo na at tama lahat, click na natin yung proceed. Pagka-click ng proceed guys, ganito na yung lalabas. Sabi dito, disclosure statement on loan credit transaction. Kalagay yung pangalan ko, SS number, address, next loan amount, 3.5, other charges or deduction, merong charge na 66.64 at advance interest ay 31.64. Balance of previous loan as of, wala akong previous loan kaya 0 nakalagay dito. At net proceed of loan, item 1 less item 2. So ito guys, 3,433.36 na lang yung maloloan natin. So sa schedule of payment, may kita natin dito yung applicable month, due date, amortization, interest, principal at outstanding principal balance. So sa applicable month, mag-i-start na tayo sa June 21 sa paghulog ng ating loan. So yung due date ng June 21 ay July 31, 2021. Bali matatapos natin ang ating loan sa May 2023. Next, yung due date natin guys, may kita naman dyan at yung amortization natin, buwan-buwan, ang huhulog natin ay 161.51 pesos. Bali yan yung babayaran natin. Next, yung interest ay 29.17 pesos at depende na rin pababa ng pababa since pababa na rin yung babayaran natin. At make sure guys ay updated lagi yung hulog nyo kasi kapag hindi or meron kayong delay, pagkakaroon kayo ng interest. Kaya make sure yung loan nyo ay huwag nyo pabayaan sa may SSS dahil kapag napabayaan nyo, tataas po yun ng tataas. Next, sabi rin dito, effective in interest rate ay 10.47%. Conditional charges may be imposed at continuing interest of 10% per annum against outstanding balance after the loan term. Yung late charge of 1% per month against unpaid loan amortization. Click lang natin yung print screen para sa pag-print natin yan para malaman natin yung buwan-buwan na babayaran natin. Save lang natin guys. After natin ma-save guys, click na natin yung proceed. Ayan, sabi rin dito, sa loanable amount 3.5, net proceeds sa 3,433.36. Loan proceeds will be credited to your CIMB Bank Philippines at naka-hide yung account number, certification of agreement, and promissory note. Basahin nyo lang yan. I understand that the proceeds of my loan will be deposited to my nominated selected PesoNet participating bank or e-wallet RTC CPO account. Tapos basahin nyo rin yung I certify that nominated select PesoNet hanggang sa number 5. Kapag okay na guys, click na natin yung submit. Sabi rin dito, this action will send the supplied information to SSS. Do you want to continue? Click na natin yung okay para makapag-proceed sa loan. Ayan, sabi rin dito, you have successfully submitted your salary loan application to SSS on April 28, 2021, 10:21 p.m. Loan proceed will be credited to your CIMB Bank Philippines account number. Ayan, naka-hide at please take note of your transaction number. Ayan, wait na lang natin guys yung approval ng SSS para makredit na sa ating CIMB Bank ang ating loan. So ayun guys, after pag-submit natin ng loan application natin online sa may SSS, nag-email na po siya kaagad at ito yung sabi, successfully submitted na daw yung salary loan natin sa may SSS. Please take note of your transaction details below. Bali yung malaloan natin ay 3,500. Ayan, tapos wait na lang natin guys yung text message kung approve na yung loan natin na sinubmit sa my SSS. So ito na guys, April 28, 2021 at April 29, 2021 with net proceeds 3,433.36. Yan lang yung makukuha ko kasi merong kaltas. Pero nakatanggap lang ako ng text message mula sa SSS nitong April 30, 2021, 7:17 AM. Ibig sabihin guys, okay na yung loan natin na approve na galing sa may SSS. Baling next steps naman ang gagawin natin ay mag-antay na makredit sa ating nilagay na bangko yung pera na 3,433.36 at yan yung aantayin natin.
So, bali guys, punta na natin yung website natin o yung online account natin sa may SSS para matingnan natin yung status kung ano na yung status ng loan natin. Kung kailan kaya makredit or kung napasa na kaya nila sa bangko pero hindi pa pumapasok. Kailangan lang natin mag-login sa sss.gov.ph. Gamit naman po ngayon yung cellphone. Click lang natin yung enter. At ito guys, slide lang natin para i-click yung I'm not a robot. Click natin yung submit. Ayan, slide lang natin ulit at i-click natin yung member. Ayan, maglalogin tayo dito gamit ang ating user ID at password. Pagkatapos natin mag-login, ito na yung lumabas guys. Makikita na natin dito yung member information natin. Para ma-view natin yung status ng loan natin guys, punta tayo sa my inquiry. Ayan, long press lang natin, tapos makikita natin dito yung benefits, contributions, eligibility at loans info. Bali, click natin yung loans info na yan. So, bali ito na guys, may kita na natin dito yung salary loan, application filed through SSS web, at encoding date, April 28, 2021, certifying employer, may kita natin dyan kung ikaw ay employed. Next, certifying employer name, wala pong nakalagay since tayo ay voluntary member lang. Next, yung loan applicable status ay disbursement through the bank. At sa ibaba, may kita na natin yung loan details. Yung processing date nung April 29, 2021. Pinrocess na ng SSS yung loan natin. At yung voucher number, account number, may kita na rin dyan kung anong gamit na account number yung na-register natin. So, bali yung bangko na ginamit ko guys ay CIMB Bank Philippines. Yung check amount ay 3,433.36. Yan yung may credit sa ating CIMB Bank. Bali yung total loan natin ay 3,500. Yung loan month ay isa at monthly amortization yung babayaran natin monthly ay 161.51. Yung first amortization na tinatawag guys, yun yung unang buwan na babayaran mo. So June 2021 mag-i-start na tayo sa paghulog ng ating utang sa SSS. So sa ibaba may kita natin dito yung list of availed loan. Ayan, may kita nyo yung kulay blue na yan. At loan date, check number or voucher, check amount. Ayan. I-click natin to guys yung salary loan na link na yan para ma-view natin. At ito na guys yung statement of account for loan account number. Naka-display at may kita natin yung past due at current due. Kapag nagbayad na tayo monthly, may kita na natin yung status dito kung na-credit na yung binayad natin sa buwan na yon. So, bali tingnan na natin sa bank guys or tingnan na natin yung email kung na-credit na ng SSS or ng bangko yung niloan natin sa may SSS. So, ito na guys, ngayong May 3, 2021, nag-email si CIMB Bank PH sa akin at ito yung sabi, you have received funds in your CIMB Bank savings account. Here are the details. Transaction type, fund transfer in at reference number, naka-hide, hinide ko lang. Date of transaction, May 3, 2021. Yung category ay credit transaction. Ibig sabihin may nagpasok ng pera sa ating CIMB. At yung amount ay 3,433.36. So, saan ba galing yung 3,433.36 na yan? Eh, di ba nag-loan tayo sa SSS at ito na yun guys. Yung 3,433 ay nanggaling po sa may SSS. At punta na natin guys ang ating CIMB na bangko kung na-credit na yung ating loan. So, ayan, punta lang tayo sa ating CIMB Bank. Kung gamit nyo CIMB Bank guys, mas okay kasi mas mabilis makredit. 5 days lang, pasok na kaagad yung loan natin. Nag-apply ako ng April 28, 2021 at pumasok ngayong May 3, 2021. So, mag-login lang tayo gamit ang ating username at password. So, ito yung accounts ko guys. Meron akong 9K, 9,983.24 at meron ditong pumasok na 3,433.36. Bali, total money ko na ay 9,983. So, ibig sabihin guys, yung interbank fund transfer ay pumasok na from SSS na loan natin. So, meron na tayong 3,433.36 mula sa my SSS. At yung loan natin ay successful na. Wait na lang tayo magbayad monthly para mabayaran natin yung loan natin sa my SSS. So, ayun lang guys, ganun lang po kadali kung paano mag-apply ng salary loan sa may SSS online. Ganun lang pala kadali, sobrang bilis. At 5 days lang, approve na kaagad. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload natin na video tungkol sa may SSS. Kung ikaw ay may mga tanong, mag-comment ka lang po sa comment section ng YouTube channel na ito. Hanggang dito na lamang ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood.